Oh, lapos na ron. Ayaw ka na. Ayaw ka. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Lapos na. Sinuwala. Ayaw ko nga. Nasa mo ito. Ayaw ko. Ginagawa mo. Nagawa kayo. Allah. Hindi, grabe wala. Ayaw kayo sa inyo kay mato ka ni Dr. Cruz. Ay, sa giyo ka. Ay, kaya paano naman yung tutulos? Dapat naman ba? Oh no! Tapos na ron. Ginagawa mo. Ati ka piso. Subig piso ulit Ay, gatong sa ananat lang. Ikan sa sige. Gatong ganina po lang. Ginagawa mo. Patay malakmak. Ay, Sakit mo dili. Sakit mo dili. ay, katong singsing. Singsing ko bay. Oh no! Koy. Sakit na. Allah. Sa lubot eh. Itong pag-lubot. Lagi sa likod. Dali sa likod. Ganda na naman rin. Sa liyog. Sige, sa liyog. Pagawas na yung bulsa. Yes, sige. Baga sa bulsa. Ginagawa mo. 1, 2, 3. Pagyok. Ay, pagyok. Ginagawa mo. Allah, patay na. Pakot yung bulsa, pakutas yung bulsa. Otoy mong bulsa. Ay, pagyok. Kaya ginawa ka nila. Oh no! Ginawa. Patay mo sa mga. Silaw. Ano ba, Prongos? Hindi ka ginawa. Bantay mo sa mama na. Ano na sa kuwan, sa bulsa, pakot niya sa bulsa. Kuta na yung bisa. Kabaan na siya ba? Sila no? Ay, katong singsing. Bye. Thanks for watching. Please like and subscribe. Peace you.